Ano nga ba ang mangyayari kapag deactivate yung mobile key sa BPI mobile app? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Mag-login ako sa BPI and then para ma-deactivate yung sa mobile key, tap ko yung More, General Settings, and meron ditong mobile key. Disable natin yan. And siya nga pala yung mobile key ay para sa security purposes ng BPI. So pag pumunta ako dito sa transfer, meron ditong activate your mobile key. Hindi tayo makakapag-transfer to another bank hanggat hindi ito activated. Kahit nga sa ibang BPI account, hindi din. Tanging sa sarili mo ng account, ikaw makakapag-transfer. Kung magbabayad ka rin ng bills, halimbawa dito, pay from, and then pay to, try natin magbayad, tap ko yung continue, tap ko yung confirm, at magkakaroon ng SMS para dito. So sa bills payment, pwede siya mag-proceed, pero sa pag-transfer, hindi siya pwedeng mag-proceed. Ang i-allow lang talaga ay yung sa mobile key na tinatawag, which is, andito siya magpapakita kaagad. Tap nyo lang yan para ma-enable yung mobile key ulit, activate. And then mag-nominate ka lang ng PIN mo. Katulad ng ginagawa ko ngayon. And pwede na mag-proceed. Tap ko lang yung okay. And yes, send me the code. From there, kapag in-enter na yung OTP na ma-receive sa phone, ma-activate na ulit yung mobile key at pwede na ulit makapag-transfer ng pera sa ibang BPI account or sa ibang bangko pa yan. Tap ko yung confirm. Enable ko na rin yung biometrics para sa mobile key at activated na siya ulit. Pag pumunta tayo sa transfer, another bank, nakakapag-proceed na tayo, wala nang error or wala nang pop-up na nagsasabing kailangan i-activate yung mobile key. So, ganun yung mangyayari kapag naka-disable yung mobile key. Madali lang din naman siyang i-enable anytime gamit din yung BPI mobile app. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!